So, yun na nga. Welcome back dito sa ating mini studio. In this video, I will be sharing yung itinerary and budget namin dito sa recent trip namin sa Japan. Alam ko medyo mahirap mag-plan ng trip katulad nung ginawa namin. 17 days yon, especially when it comes to budgeting. So, sana makatulong tong video na ito. So, ito yung full itinerary namin. May kita nyo sa may date, parang may color coding siya, no? May pula, may dark na pula, tapos may green. So, indicate lang yan na holiday po yun. So, dumating kami December 29. Partial holiday yun kasi may mga company pa rin na nagpapapasok sa mga Japanese dyan. Kaya, may mga bukas pa din. Kaya pagpunta namin doon sa mismong hotel namin, nakakain pa kami doon sa Tokyo. No? Doon yung date namin, December 30, nag-travel na kami papuntang Sapporo. Whole day yun ha, mga 8 to 9 hours yung travel. Kaya ang napunta lang namin, paglapag namin ang Sapporo ay Sapporo Illumination Park. At kumain kami sa Konbini. Then December 31, New Year's Eve, naggala-gala lang kami sa Nijo Park. And as I've said on the past video, mahirap talaga maghanap ng restaurant by that time. Kaya napunta kami sa fast food, yung favorite namin, Nakao. At kahit na gabi hirap na hirap kami humanap ng pagkain. Buti na lang may bukas na Isakaya at doon kami kumain, nagpalipas ng New Year's Eve para pumunta sa Sapporo TV Tower at makita namin siyang magsara. Then, pumunta na sa hotel at natulog. Ngayon, pag nasa Sapporo na kayo ng January 1, I highly suggest pumunta kayo sa Chitose Outlet Mall kasi marami doon bukas na kainan, tapos napakadaming discount yung mga stores doon. Kaya nakakain kami ng Sapporo Ramen, pati napagkape sa Tali Coffee. Then, pag uwi namin, syempre McDo dahil nga pagdating namin sa Sapporo, wala pang mga bukas na kainan. Fifth day namin, January 2, dumiretso kami ng Noboribetsu. Nagdate Village kami o yung Samurai Village nila. Then, private onsen sa kanilang onsen town. At kinabukasan, no, day 6, dahil napagod na kami at ang lamig din nung mga panahon na yon, nagpahinga lang kami sa hotel. Pero kinagabihan, pumunta kami sa parang Shinjuku district nila, yung Susukino Street. Unfortunately, hindi pa bukas lahat ng restaurant doon, pero nakakain pa rin kami sa Ganso Ramen Yokocho, yung kanilang original ramen alley. 7th day namin, January 4, Otaru. Diyan kami kumain ng seafood bowl, tapos ng Otaru beer. Dahil hindi na holiday, marami ng bukas na restaurant, kaya nakakain kami ng soup curry. Pati try nyo na rin yung Kinotoya cheese tart sa may Old Town. Day 8, January 5, naglibot lang kami sa Nijo Market, pero dahil nakakain na kami ng seafood bowl sa Otaru, nagyakiniku like na lang kami sa Sapporo. At naggalagala kami sa Odori Park, Arco Mall, at kinagabihan nun, kumain kami sa pinakamasarap for me na Genghis Khan sa Sapporo, which is extreme salt cured Genghis Khan Pyuhi. Then yung day 9 namin, pumunta na kami ng Hakodate. So bakit kami pumunta ng Hakodate? Maliban sa maganda yung view doon, gusto namin matry yung Airbnb doon, which is a Japanese traditional house. Pati, yan ang magiging stopover namin going to Mount Fuji. Kasi kung magta-travel ka from Sapporo diretso to Mount Fuji, grabe pagod. Aabuti ka ng mga 10 to 12 hours, so baka hindi mo rin ma-enjoy yung biyahe, di ba? Kaya dyan kami tumambay sa Hakodate. So nung kinagabihan, no, pumunta kami sa Mount Hakodate, masarap kumain doon sa restaurant doon. Tapos isa yun sa mga magandang view na nakita ko sa gabi. Then kinabukasan, naglibot kami sa buong Hakodate Main City, kumain sa morning market, at pumunta naman sa isa sa mga pinamagandang view naman sa umaga, Goryukaku Tower. Then kumain kami doon sa may cafe, no, ng Airbnb na pinag-stayan namin. Then on day 11, dyan na kami pumunta from Hakodate going to Mount Fuji. At wala kaming ginawa doon kundi magpahinga lang dahil solved na yung view ng Mount Fuji doon sa room namin. Ano pa hanapin namin, di ba? Pero naglakad-lakad naman kami doon on the 12th day, no, ng aming Japan trip sa Kawaguchi ko, at natuklasan namin yung Coffee Rocky. Then on the 13th day, pumunta kami sa Tokyo na. Doon na kami nagstay for the rest of our trip. So nagstay kami sa Asakusa Bashi, kumain ng yakiniku pati tonkatsu. So medyo matako kami nung gabing iyon. Then on January 11, which is our 14th day, diyan na kami pumunta sa Ikebukuro, Shibuya, Akihabara. Kayang-kaya naman yung pag may JR pass kayo. At diyan namin first natikman yung favorite namin kushiyaki or isakaya, kaya paulit-ulit kami doon. Then on the 15th day, yan na, Shimokitasawa. Magdamag kami dyan naghanap ng mga pang thrift, no, or mga ukay-ukay or souvenir. So may napuntahan kaming kapihan dyan, napakamura, yung Nora Coffee. Then pagbalik namin ng Asakusa Bashi, yun pa rin, uminom pa rin sa isakaya. Then, 16th day, no? Kumbaga, second to the last day namin sa Japan, nag-shopping na kami sa Asakusa, pati Ueno. At bago umalis, the 17th day, na ipagkita kami sa mga friends namin sa Akihabara, kumain kami sa Gyukatsu, and kinagabihan nun, bumalik na ng Manila.
So yun na yung 17-day itinerary namin sa recent trip namin sa Japan. Kung gusto yung makita yung mga full vlogs ng experience namin sa Japan, gumawa ako ng playlist sa aking YouTube channel. Kaya subscribe na. Pati kay Jamie may vlogs kasi may perspective din siya doon sa travel namin. So punta na tayo sa budget. Anim ang naging accommodation namin. Unang pagsabak namin yung Hotel New Mie, which is a love hotel sa Sugamo, Tokyo. 2,612 pesos siya. By that time, yun na yung pinakamura. Mas mura pa siya kaysa sa Capsule Hotel. Then, dalawang hotel kami sa Sapporo because of the change of plans na dapat Sendai kami. So, 6,300 yung isa. Dalawang araw kami doon. Medyo may kamahalan kasi late ko na nabook yan. Then, lumipat kami sa Hotel WBF for stay, which is around 14,167.88 for 5 days of stay. Then, ako dati pati yung sa may Mount Fuji, parehas Airbnb yan. Kaya medyo may kamahalan siya. At ang pinakamura yatang hotel namin yung sa Tokyo, yung dog-friendly hotel. Nasa 10,000. Ang total lahat, around 47,000. So, parang 2,800 per day kami. Mas tipid kung meron kang kasama, syempre. Naging parang 1,400 per day per person. Kaya kung magta-travel ka sa Japan, maghanap ka ng kasama, no? Or maghanap ka ng jowa para tabi kayo matulog. Punta naman tayo sa transportation. Yung plane ticket namin, 11,300. Dalawa na po kami dyan, round trip. So, piso fare kasi yan. Then yung JR Pass, 31,616. Ang laki ng discount ng nakuha namin siya sa event ng Klook. Then Tokyo Metro Pass, actually may isa pa akong Tokyo Metro Pass na nabili ko by mistake. Then yung other transpo, syempre take to consider natin yung Grab natin from bahay to Naiya. Then yung, ito yung masakit, yung Keisei Skyliner dahil unexpected yan. Kung pwede yung past video ko about unang gabi namin no, sa Japan, nasira yung Narita Express na dapat isasama doon sa JR Pass. Kaya napagastos kami niyan. Then, nandyan pa yung mga iba't ibang mga ginastos namin sa transportation papunta sa iba't ibang lugar. So, ang total niya is around 52,445.43. Lumalabas sa 3,085 per day or 1,542 per day per person. So ito yung mga others na masakit sa bulsa, yung travel tax, wifi, kailangan yan. Nilagay ko na rin dito yung ME visa, so sa mga susunod na trip namin, wala na siya. Travel insurance, optional yan guys pero para sa akin needed yan, lalo kung magta-travel kayo ng medyo mahaba. At ito, na over baggage kami, kaya medyo mahal yung nagastos ko sa additional baggage. Kaya dapat planado yung pagbili nyo ng mga pasalubong. At saka coin locker. Must yan for mga late flight na katulad namin. So 15,561 na gastos namin dyan. 915 per day or 457.68 per day per person. Sa activities, konti lang naman no, yung ginawa namin. Mas nag-focus kami sa food kasi, pati sa experience ng holiday. Ang napuntahan namin, yung Date Village, pati yung private onsen sa Noboribetsu, 2,518 siya. Then yung Hakodate, pati yung Goryokaku Tower, yan yung mga entrance fee. So around 2,000 din nagastos namin dyan. Pati yung paglalaro namin sa arcade, mahal pala ng nilaro namin doon, di namin alam. Parang aabot din 1,000. At yung pinakamalaki is yung shopping na around 9,700. Kasama na dyan yung mga nabili namin sa Shimoki Tasawa, yung mga thrift namin doon. So total ng activities na ginawa namin, 17,226, 1,000 per day. At 500 per day per person. Mura pala ng pasalubong namin, no? So, yung food, medyo madami to guys, I highly suggest na i-post nyo na lang, lalo kung may nakita kayong interesting na gusto yung kainan at yung presyo niya. Kasi nga, nabanggit ko, nung nag-trip kami sa Japan, ang focus talaga namin is yung kumain, lalo ng mga specialty dishes nila. May mga ginawa din ako mga videos about mga food recommendation, lalo sa Sapporo na mga kinain namin. So, you can check that, tapos balikan nyo kung magkano ba yung nagastos namin dyan in peso. Overall, yung ginastos namin sa pagkain ay 48,100 pesos. Lumalabas na 2,800 per day or 1,400 per day per person. So yan, overall 181,000. Lumalabas 10,600 per day at mas tipid kaysa sa trip namin dati dahil lumalabas 5,300 lang per day per person, which is much cheaper or talagang budget
budget travel siya compared sa sinasabi ng karamihan na kailangan 10,000 per day per person pag pupunta ka sa Japan. Siguro nakatulong din dahil mahaba yung stay namin. Kaya mura din yung JR Pass, pati yung flight din namin nakamura din. So yung mga tips para mas makamura pa kayo sa inyong Japan travel soon. For example sa accommodation, book months in advance, diyan kami nakamura. Try nyo rin yung Love Hotel over Capsule Hotel. Pati ito, hindi masyadong budget but for experience. Try nyo mag-Airbnb. Sa transportation, sabi ko nga JR Pass, lalo kung mag-use kayo ng bullet train, makakatipid talaga kayo. Tokyo Metro Pass, around Tokyo, para sa akin sulit yon, lalo kung mahilig kayong mag-travel all around, no, Tokyo. Mag-book kayo ng mga piece of fare flights. Patience lang kayo. At be ready lang kayo sa mga added transportation fees. So, maglagay kayo ng konting cash on site. Sa others naman, huwag kayong mag-over baggage katulad namin, okay? Tapos, kung medyo mahaba yung duration ng inyong stay sa Japan, mag-SIM card na lang kayo. Mag-apply kayo sa ME Visa para yung susunod yung flight sa Japan, hindi na kayo mag-a-apply na naman sa single entry. Another gastos na naman yun. Use coin locker, lalo for late flight. Wag naman sana guys na magkaroon ng emergency, pero yung travel insurance din is a must pag may nangyaring something. At para mapag-packlight kayo, use laundry sa hotel or Airbnb na pag-stayan nyo. Usually meron sila dyan. Sa activities, mas maganda i-plan nyo in advance para if ever pwede kayong kumuha sa Klook dahil mas mura doon pag doon kayo bibili ng ticket at magkaroon kayo ng excess money kasi katulad kami medyo nag-spontaneous kami sa arcade, di namin namalayan naka 1,000 na pala kami. For food, use kitchen or microwave sa inyong mga hotel para mas makamura kayo dahil mas mura mabilin sa fast food, convenience, sa grocery, lalo kung naka-budget yung trip nyo. Pero huwag nyong kalimutan mag-try at least once ng specialty restaurant para ma-feel nyo talaga yung Japan stay nyo. So yun lang, sana natulungan kayo ng ating ultimate Japan travel itinerary and budget based on our recent experience sa paggalagala namin all throughout Japan. Kaya mag-travel ka na, magpuntang Japan at mag-subscribe.